Welcome to LutoNiDiana! Today, magluluto tayo ng adobong tahong with ampalaya. Kaya keep on watching! Umpisaan na natin yung pagluto at ito yung ating mga ingredients. Garlic, onions, tomato, ampalaya, tahong, at ang aking secret ingredients for this recipe. At gagamitin tayo dito guys ng oil para sa ating panggisa. Nagpainit na ako ng pan dito guys, kaya pwede na tayo mag-add ng mantika. Mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay yung onions at ang garlic. Sisutay lang natin yung onions at garlic na mga ilang seconds. Pwede na natin ilagay yung kamatis. Isusutay lang natin yung kamatis hanggang sa madurog. Pag ganito na yung itsura ng kamatis, pwede na natin ilagay yung tahong. So, hayaan lang muna natin ng mga 3 minutes bago ilagay yung ibang ingredients. After 3 minutes, pwede na natin ilagay yung ating liquid ingredients. Haluin lang natin hanggang sa ma-distribute lahat ng liquid ingredients. At pag kumulo na, pwede na natin ilagay yung ating ampalaya. Pagkalagay ng ampalaya, haluin na lang natin. And then, i-cover lang natin and let it simmer for about 10 minutes. After 5 minutes, pwede na natin i-check. And then, haluin natin. Saka tikman natin kung okay na ba yung lasa. Dito, hindi na ako nag-add ng salt kasi meron naman na lasa yung liquid ingredients na nilagay ko at saka yung tahong, medyo salty na rin. Nasa sa inyo guys kung gusto nyo mag-add ng salt. After natin tikman, ibalik natin yung takip at let it simmer for another 5 minutes. So, and then after 5 minutes, turn off the heat. And you're done. Taran! This point guys, titikman natin yung adobong tahong na may ampalaya. Spicy. Sarap. Malinamnam. Yummy. So that's it guys! I hope you tried this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!